How to replace halogen with LED headlights. Good day mga buddy. Ito tayo ngayon, kakabit na naman tayo ulit. Panibagong headlight, LED headlight. Kabitan natin ito, papalitan ko to. Para sa mirror natin. Buksan natin. Ito, isa siyang tatak niya na naman is sensor, kagaya ng kinabit natin dito. Ganito rin yung brand. Ito. Yan. Nagra-running light yan. Kung makikita mo sa mapapanood nyo sa previous vlog ko. So, ito. Ganun brand din. Medyo late dumating eh. I-open natin para makita natin yung loob. Yan. Actually, to? Itong ganito, yung para sa LED light natin, kailangan itong connector niya is H4. Ganyan yun, H4. So unbox natin. Ayun, itong ganito lang packaging niya. Ito natin isa. Ito siya. So 360 raw, palibot yung LED niya, no? Ayan, yung dilaw. Tapos ito yung pinaka niya, plastic. Hindi siya bakal, hindi siya lata. Iba lata eh. Ito plastic. Tapos hindi siya nasasagad dito. So tamang tama para dun sa goma, para sa cover ng headlight. Tapos may fan siya. Ayan. May kasama siyang manual. Paano raw siya ikabit. Tanggalin daw muna yung para sa ba to? H4 nga. Tanggalin daw muna tong plastic. Ito. Tapos tanggalin yung lock. Doon, may lock doon. Pakita ko na lang sa inyo kung paano ikabit. Hindi ko na to susundin. Mas madali sa actual. Okay, siya na. So first gagawin natin, tanggalin muna to. Ito, kung nakikita nyo to, yan yung connector nya eh. Hila lang yan. Yan. Tanggal na siya. Then, itong cover, yung mismong goma. So, sa ilalim mo simulan, yun lang yung pataas. Yan, hila rin lang. Ito siya. No? Tabi muna natin yan. Then, may lock yan. Kung nakikita nyo yung bakal na yun. Nakalock pa yan, oh. So press mo lang paloob. Dalawa yan magkabila, left and right. Press pa gitna. Yun. Ayun, oh. May baba na. Itong lata na to. Ay, lata. Yung wire na yan. Tapos tanggalin mo na yung yung bulb mismo. Ito na yung bulb. Ingatan lang to, medyo to, maselan. So check natin to, lagay natin siya. First, tatanggalin daw to. So mo lang yan, counterclockwise. Yan, tanggal na siya. So, unahin natin to ilagay, pwesto natin to. Yan, tatlong yan, isa malaki sa taas, dalawa sa ilalim. Gayahin lang natin paano siya nilalagay.
Yun, nailagay ka agad. Ang bilis naman. So matapos mailagay yung plastic na itim, ito na ilalakbo na to. Ito, pinaka-wire niya. Lalakbo na siya. Yan. Pag nalak, ilagay mo na to. So pinasok ko lang dito itong pinaka-goma, no? Yan, ganyan itsura niyan. Ito, kung di nasa taas, dapat nasa kanan. So pasok na natin. So trial and error muna tayo sa ilaw kung paano yung buganan niya. Hindi siya naglalak. Dapat maglock siya doon sa plastic na yun. Yun, lock siya. So titingnan mo to. Test natin ngayon. Saksakulat to. So ito lang, kailangan meron, ito yung nasa taas. Tatlo yan, di ba? So hanapin mo rin lang yun. Ayun, yung nasa taas. Oh. Ito. So yun, yun lang siya. Yan. Yun lang gagawin natin sa kabila, no? Hindi ko lang ma-video itong pagkabit ko sa kabila kasi limited space. Hindi dito itong fuse box, hindi dito itong battery. So ganun pa rin lang naman. Kasi masecure mo lang siya, oh. Tapos kabit lang yung power niya ulit. Test natin. So ito, check natin. Yun. Okay na siya. Hindi natin na nakakasilaw. Sa taas. Parang dito tama. Parang to mali. Mali ang buga niya. Yung nasa kanan. Parang mahina siya. Pumali ang... Tingnan natin pag high. High. Low. High. Yan yung pinaka-high niya. Ayos. So yan. Since uminit na siya, umikot na yung fan niya. Ito rin. Diba? Mas matagal ko na siya ngayon. Oh, hindi naman siya nakakapasok, oh. Ang galing. Naalis niya nga yung init. Ayos lang yung init niya. Ayos. So umiilaw sa bulb niya, kilid at ilalim. Tingnan natin yung paghinay. Pag naka-high, yun, lahat ng bulb meron na ilaw. O, ilalim.
gilid. Lahat meron na. Apat kasi yung ano niya, LED niya. May ilaw na lahat pag naka-high. Galing. So yan yung low. Ito yung high. So ayan mga kamirmir. Okay ba? Yung pagkakabit ng LED. Nabili ko lang yan sa Shopee. Isinsert ang tatak. Kung gusto nyong malaman kung saan ko nabili, ibigay ko sa inyo yung link. Just comment, like, and subscribe. Kung nagustuhan nyo, subscribe kayo, ha? Thank you. Just click subscribe and notification bell for my future vlog. Thank you for watching.